George Lauren yang gawa, si George Lauren. Kaya linaon yan. Pero paglagpas mo na yung bundok na yan, Dan, sobrang laki ng alon. Maybe, financier, Han. Financier. Durado yan, durado. Sarap kilawin yan. Welcome everybody! Yun, shout out mga kabarangay. Good morning. So, time check tayo ngayon is 11 AM ng umaga. So, ngayon, pupunta tayo at may pupuntahan tayo sa tabi ng dagat. Kasi meron na may dumating na bangka galing laot. So, sa dami-dami ditong bangka o idirpamo na malalaking bangka. So, may isang bangka taga rito na nakalusot sa sobrang lakas ng hangin at alon. So, sila lang yun mag-isa ang nakalaot. Kaya sobrang tapang nila na nakalusot sila. Yun, so, sobrang dami-dami niyan. Isang bangka lang lang yung nakakalaot. Kaya punta natin at hingi tayo ng ulam kung meron silang nahuli. Kaya samahan nyo kami mga kabarangay at pupunta tayo dun. So yun mga kabarangay, dito na tayo sa bangka ni Bro. Yan. Siya yung operator ngayon galing Atiki. So mag-ano na sila. Karga na sila ngayon ng isda kaya tingnan natin. Marami naman silang kuha, mga 500 kilos. So mga 6 na box. Kaya panoorin nyo na mga kabarangay. Oo. Lala na. So ganito kalaki yung bangka na sakaya nila mga kabarangay. Ganito. May bahay sa loob. Yan. Yan. Ganito. So ganito kalaki. Yan. May bahay-bahay sa loob. Yan. So dalawa ang makina nito. Dalawa. Yan yung isa. Saka ito yung isa, yan, dalawa. Yan. So pang ano talaga ito, pang malayuan. Kalaot ka dito ng mga 1 linggo bago ka bumalik. Kaya sure talaga na maraming kuha. Tapos may angkla ka na ganito kalaki, yan. So ito lang yung mangingisda dito na matapang kasi ito lang yung nakakapalaot. So kung nakikita nyo, doon sa malayo. Dito nga malit lang yung alon pero doon sa laot sobrang laki doon, parang simbahan. Simbahan ang sobrang laki kaya dito lahat ng mga bangka na taga ibang lugar dito nagtatago. Yan, kaya tinatawag itong linaw kasi pag ganitong panahon wala talagang alon dito sa amin banda kaya linaon. Yan. Pero paglagpas mo na yung bundok na yan, Dan, sobrang laki ng alon. So hindi na kaya ng bangka kaya ito nagtatago sila lahat dito. So pag maglaot ka nito mga kabarangay, hindi ka matatakot nito kasi labas-pasok yung tubig. Ang tinatawag na bangka, dikuberta. Hindi ka pa nga bong, akin ang mga isda. Tingnan nyo mga kabarangay. May damo na hingin na tubig ng hubas naman o. May buslot ko rin ha. Kuhan ang galing ano, tawag na bawra na o. So itong mga isda galing Baura ito. Sa bato. Bato sa balsa yung kuha. Galing bato at saka payaw. Itong kuha ng isda. Yan. Itong mga ibang mga special na isda galing bato yan sa Baura, tinatawag na Baura. Tapos ito yung mga tuna at saka panit, galing namang balsa yan. Tapos yan, dorado yan, dorado. Sarap kilawin yan. Shot mo? Shout out. Tapos na, adlok magkita sa wow nyo. Kita na to karang nagawa sa sana eh. So, sa Tagal-tiki dyan, shout out sa Tagal-tiki. Lahat ng mangingisda na naglalaot sa payaw, shout out. Tsaka yung mangingisda na nagsisisid sa Baura, shout out din. Asupol ah. Si George Lauren yang gawa, si George Lauren. Shout out sa taga Saudi diyan. Ari si George. So mga isang long shot to, nasa 200 kilos ito. Mga 200 kilos, apat na box, no? So pero higit din isang linggo sila sa laot, siguro nasa 8 araw sila doon. Ngayon lang nakauwi. Yan. Alis ka dito ng 1, babalik ka dito ng 8. So inaabot sila ng higit isang linggo. Kaya mahirap din maglaot. Pero pag swertihin ka naman, isang araw, 2 araw lang pwede ka na makabalik. So ang nagbubuhat naman ng isda, mga Fernandez Brothers yan, Yung mga kabarangay, sarap ng higaan nila dito, ang lawak. So parang nasa Boracay ka lang nito pag nakasakay ka nito, yan. Ang laki din doon sa ilalim ng ano nila, oh, ng tulugan din. So maliit lang ang ano yan, mga kama lang yung makina niyan, mga kama. Yan. Parang bahay-bahay na rin mga kabangka, o mga kabarangay, parang bahay-bahay na rin yung ano, kamarote, kamarote yung tawag niyan. Yan. Yan. So malapit na lang matapos. Isang long shot. Long shot na yung kuha. Tapos meron doon, may naghihila din ng suwayang yan. Mamaya pupuntahan din natin yan. Oo. May mga pogi dito sa Baybay, mga Fernandez Brothers yan. So bababa na tayo mga kabarangay kasi papunta tayo doon sa kung saan nilalagyan ng yelo yung isda. Kaya samahan nyo kayo mga kabarangay. So dito mga kabarangay sa dagat, tulong-tulong ka lang magbuhat ng isda. Meron ka talaga pang ulam. Kung susurtiin, meron ka na pang ulam, meron ka pa pang binta. Yan, ganyan-ganyan ka lang. So, may pang ulam ka na, may pang bigas ka pa. Ganito dito. Ganyan din dati ang trabaho ko nung ano pa eh. Nung maliit pa ako. Tulong-tulong din ganyan. Para magkaroon din ng pera saka ulam. Yan. Teka na! So, shout out mga mangingisda. Yan. So, ganito yan. Pagka ano, pagka binubuhat doon. Nilalagay dito. Shout out na ibat. So, sige ka na ako. Yan. Bebe, financer. Yan. Financer. Yan. Live ka lang eh, live. Dito yan sa may ano, sa ilalim ng talisay. Ayan o, yan. Simondo. Pirmi na siya, pirmi na siya di. Yan mga kabarangay. O dahil wala kaming box, nilagyan namin yung pressure. Jorek lang sa kalab di na. Amo ding tao ding biskan hindi sigarilyo ginaano gid ginabulsa para lang ano tagoon. Si Jurek na. Pulion nito. Na. Pangit ang diputan mo, kanta. Ayun mo, nilalagyan na ng yelo. Nilalagyan na ng yelo nila para hindi maano ba yung isda. Ganyan yung ano. Hindi malapok. Oo. Yan. Press na press. Press na press. Ganyan. Grabe yung limahon. Sa bawang? Mula sa bawang? Dito sa... Dito mo ito, sa plakaw? Eden gani! Eden! Hindi ka ikapangagat na ng babae. Patapos na awas mga kabarangay, so magbibigay na ng pang-ulam yan sa lahat na nakatayo dito, bibigyan yan. Para sa isa ka na mabuhay mo. Salang spirito niya eh. Ilan ko ang ina? 2.5. How do you sit? 2.7. Basta ba? Balo na to. Abot sa kilaw. Taraw. Kamo lang. Sa kilo na? Oo. Tumi. Kapalo. Yam. Ito nga isaw. Hoy, di po tao. Tingnan mo. Na, tindog-tindog lang. Oh, puli ito. Kaya see you next vlog. Maraming salamat. Sa hindi pa nakapalo sa Facebook page ko, just follow. So, maraming salamat.